Hi guys, for today's video naman natin, titesting natin guys yung bagong amplifier ko na DB Audio. Kasi may nagtanong sa atin kung paano gamitin yung Bluetooth ng DB Audio guys. Tara guys, panoorin natin to. Tapos kung may tanong kayo, comment lang sa baba. Susubukan po nating sagutin lahat ng mga tanong nyo guys. Tara, umpisa na natin itong video na to. Ito na, ayan yung amplifier natin guys na DB Audio. Tapos siyempre unang-una yung gagawin, papower on mo nyo muna yan. Ayan na. Tapos guys, i-select nyo muna tong mode. Ayan o, may nakalagay dito na mode. Select nyo yan guys hanggang lumabas yung blue. Ito guys o. Line kasi yung nakalagay dyan. Ayan guys o, yung sa Bluetooth. Ayan o. Select nyo to guys. Ito, yung mode na to. Pindutin nyo yan. Yan. Wala. Pindutin nyo lang hanggang lumabas yung blue. Ayan. Ibig sabihin ng blue na yan, Bluetooth yan guys. Ayan o. May lumabas na blue. Ibig sabihin ng blue, Bluetooth. Tapos, kung ito naman ang lumabas, yan, yung line na yan guys o. Hanapin natin yung line. Ayan yung line. Ibig sabihin, line input yan guys. Doon yan pagka magkukonek na kayo doon sa likod. Pagka gagamitin nyo to, halimbawa magsa-setup nyo to sa gagamitin nyo tong amplifier na to sa mid-high. Ayan, yan ang siselect nyo guys. So, yan ang lalabas. Ngayon kung magbu-bluetooth kayo, hanapin nyo yung blue. Ayan o, lalabas yung blue na yan o. Ibig sabihin yan guys, yung blue, Bluetooth. Ayan, lumalakas na naman yung ulan. Ayan guys, set up na natin. Ayan, nakaset up na kayo guys ha. Ayan, naka-bluetooth na siya oh. Ngayon, magse-select na kayo. Naka-connect na kayo dito sa bluetooth nya. Ayan guys oh. Yung Bluetooth Connect. Yung pangalan ng Bluetooth ng amplifier na to guys. Ayan guys, yung pangalan ng Bluetooth ng amplifier na to, itong DB Audio, may nakalagay dyan, ayan o, AB8022BT. Ayan, dito yan nakalagay guys o, ayan o. Ayan ang nakalagay dyan. Ngayon, naka-Bluetooth na siya. Pag nag-stop na yan guys o, ibig sabihin naka-connect na kayo nyan. Tsaka, siyempre, nakalagay dito, ayan guys o, ayan o. AB8022BT connected. Yan, pwede na kayong pumunta sa music nyo guys. Mag-input na kayo ng music nyo. Yan. Ayun guys, yung gagamitin pala nating pang sound check natin guys, yung walang copyright. Mahirap kasi pag na-copyright tayo, masasayang yung pinaghirapan nating video na to guys. Kaya ito muna, ito lang lagi yung mga pinapatugtog ko sa mga sound check guys. Ito, hanapin ko muna yung walang copyright. Ayan. Pwede naman tayong mag-input ng may copyright pero saglit lang guys. Mga 10 seconds lang. Huwag kang lalagpas ng 7 or 10 seconds para hindi ka ma-copyright. Yun guys, yun ang tips ko sa inyo pag halimbawa magbibideo kayo o magsa-sound check kayo na i-upload nyo guys. Yun ang lagi nyong iiwasan, yung copyright, kasi masasayang lang yung mga video nyo na ina-upload guys. Hindi mapupunta sa inyo kung halimbawa monetize na kayo. Hindi mapupunta sa inyo yung revenue. Mapupunta yung revenue nun guys sa may-ari ng ginamit nyo na
na music na pang sound check. Yun yung sinasabi kong copyright guys. Kaya kung limbawa, katulad na sinabi ko kanina, kung magbibideo kayo, mag-upload kayo ng mga video guys, yun ang iiwasan nyo, yung copyright guys. Mag-download kayo ng mga music soundtrack, music na walang copyright. Yun yung gagamitin nyo guys. Pwede naman kayong gumamit ng halimbawa yung gusto nyong music, pero 7 to 10 seconds lang guys, magpapalit na naman kayo ng music nun. Ganun yun guys, para maiwasan yung copyright. Ayun yung tips ko sa inyo guys. Ngayon, sound check na natin to guys, yung walang copyright na music. Ayun oh, volume na natin to. Ayan yung volume nya. Ayan guys oh. Ayan. Ayan, naka bluetooth na siya. Ayan guys oh. Yan lang yung gamit natin na speaker guys, pang sound check lang naman eh. Para lang to sa nag-request sa atin. Guys oh. Ayan yung sound check ng Bluetooth speaker na amplifier na DB Audio guys. Ayan guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.